ang makapangyarihang drug lord na sinampulan ni Pangulong Marcos. Alam kong karamihan sa ating kabataan ay alam ang kampanya ni Pangulong Duterte tungkol sa kampanya laban sa droga. Ngunit alam nyo ba na nung panahon ni Pangulong Marcos ay may sinampulan siyang isang kilalang drug lord at makapangyarihan over the world na tinangkang pasukin ang Pilipinas. At kukunti lang ang nakakaalam at karamihan ay matatanda na lamang. Isa akong kabataan na hindi rin ito alam ngunit ang kasaysayan na mismo ang lumalapit upang magising at malaman natin ang katotohanan tungkol kay Pangulong Marcos. January 15, 1973 Lim Seng was executed by firing squad. Ang pangalang ito ay isang matunag sa kadahilanang kilala bilang walang takot sa pamahalaan. Walang takot si Lim Seng dahil narin sa madaming pumuprotekta sa kanya sa iba't ibang bansa noon. Maraming nakakaalala ng pangyayaring ito over the world dahil sa pagpapanood ni Marcos ng live sa pagpatay sa pinakamalakas at pinakamakapangyarihang drug lord sa buong mundo upang maging babala sa mga drug lord o mga sindikatong na nagbabalak na pumasok sa ating bansa. Bago magdeklara ng martial law noong 1972 umusbong ang pagpasok o pag-atake ng mga sindikato dito sa ating bansa na nais magtayo ng mga illegal na negosyo at hindi lamang dito sa Pilipinas problema ito kundi pati na rin sa ibang bansa at naging isang malaking banta ito sa ating bayan na kung saan posibleng makasiira ito sa madaming kabataan. Si Pangulong Marcos ay kilala natin bilang isang mataliinong leader at isang disiplinadong leader na ayaw niyang mapabayaan ang kanyang bansa. Umusbong na ang pagdating ng mga sindikato bago pa magdeklara ng martial law noong 1972. Isa sa kilala sa buong mundo noon na drug lord ay si Lim Seng. Isa sa pantakip niyang iligal na gawain ay ang mga negosyo niyang restaurant subalit sa likod ng mga ito ay pagawaan ng mga iligal na droga na hindi lamang dito sa Pilipinas ginagawa pati na rin sa ibang bansa. May mga laboratory din siya na pagawaan ng heroin si Lim Seng ay prinoprotektahan ng mga siya at ilang mga lider na bansa na kadahilanan kaya't wala siyang kinakatakutan kaya kung saan saan na bansa siya pumapasok. Sa pagkakamalas malasa niya pinasok niya ang Pilipinas na kung saan ang Pangulo noon ay si Pangulong Marcos para siyang naghukay ng sarili niyang libingan. Natunugan ng bansang Amerika na papasok si Lim Seng sa Pilipinas kaya agad. Itong pinaalam kay Marcos. September 28, 1972 Isang linggo bago matapos ideklara ang martial law dito giinulat ang pinakamalakas na drug lord sa buong mundo na si Lim Seng. Nagkaroon agad ng puwersahang utos mula kay Pangulong Marcos papunta sa mga alagad ng batas na hulihin si Lim Seng subalit nung hinuhuli si Lim Seng ay sinikap niyang makalusot sana gamit ang kapangyarihan ng kanyang pera pero hindi ito umubra sa mga nagpapatupad ng batas noon. Dinala agad siya sa korte at napatunayan agad na siya ay nagkasala ganon kabilas noon ang batas na umiiral sa ating bansa. Wala nang atsutsu as long as may ebidensya agad-agad na paparusahan. Hinatulan siya ng korte na habang buhay na pagkakakulong. Ngunit ang pamahalaan noon ay may pangamba na baka matakasan sila ni Limseng dahil sa lakas ng impluensya nito. Agara naman na lumabas si Pangulong Marcos na may dalang epektibong solusyon para sila ay hindi matakasan ni Lim Seng, agad siyang nagpahayag ng agarang pagtutol laban sa illegal na droga. At dito agad binigla si Lim Seng ni Pangulong Marcos. Inutos agad ni Marcos ang mabilisang aksyon na parusang kamatayan laban sa makapangyarihang drug lord sa buong mundo na si Lim Seng. Inutos ni Pangulong Marcos na siya ay patayin by firing squad. Alam niyo ba na habang dinadala si Lim Seng sa lugar kung saan siya papatayin ay pangitingiti lamang at walang takot siya na akala niya ay hindi matutuloy ang pagpatay sa kanya dahil sa lakas ng impluensya niya. Ngunit subalit totoong namatay siya dahil pinalayb ni Pangulong Marcos ang pag-execute kay Lim Seng na hindi lamang sa Pilipinas na papanood kundi sa buong mundo bilang isang makapangyarihang at matalim na babala mula kay Pangulong Marcos laban sa mga sindikatong gustong pumasok sa ating bansa binaril ng live sa TV si Lim Seng na napapanood sa buong mundo. Ito ay isang malakas na boses ni Pangulong Marcos na sumisigaw na lumayas sa Pilipinas ang lahat ng mga sindikato kung ayaw nilang gumaya kay Lim Seng. Kaya simula noon walang naglakas ng loob na mga drug lord magtayo ng illegal drugs dito. Ganun umiral ang batas noong panahon ni Pangulong Marcos na dahilan na payapa ang ating bansa na taliwas na sinasabi ng kasaysayan o libro ng Philippine History. Sinasabi na pinakamagulo noong pamumuno ni Marcos. Ang mga ganitong kwento ay hindi mo mababasa sa Philippine history. Mababasa mo lang ang katotohanan tungkol kay Marcos ay sa internet. Ito ang pinakamalawak na library na kung saan malalaman mo ang katotohanan na matagal ng tinataago. Kung nagustuhan mo ang ating video ay please like and share mo naman, pakihit nariin ang subscribe button at notifications bell para laging updated, salamat!